Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Ilang manufacturer nangakong walang price increase sa mga pangunahing bilihin sa loob ng 30 araw. Supply ng bigas sapat, 2 milyong sako pwede nang ilabas sa merkado ayon sa NFA. Hustisya at pagkilala para sa Malaya Lolas, panawagan ng Commission on Human Rights. At Fire and Earthquake Preparedness ng LGC, pinaigting sa isang seminar kasamang BFP Region 3. Tiniyak ng ilang manufacturers sa mga produkto na walang magiging pagtaas sa presyo sa darating ng mga araw matapos makipagpulong sa DTI. Makakatulong raw ito upang maibsan ang pasanin ng taong bayan sa gitna ng pagtaas ng presyo ng langis. Alamin ang detalye sa report na ito. Sa gitna ng pagtaas ng presyo ng langis dahil sa tensyon sa Middle East, may magandang balitang hatid ang Department of Trade and Industry o DTI hinggil sa halaga ng ilang produkto sa merkado. Inanunsyo ng ahensya na nangako ang ilang manufacturers na hindi muna magtataas ang presyo ng mga pangunahing produkto sa loob ng 30 days. Tiniyak ng mga gumagawa ng basic necessities at prime commodities na kakayanin nilang panatilihin ang kasalukuyang presyo habang ang ilan ay nagsabing maaari pa itong umabot hanggang 60 days. Ang kasunduang ito ay nabuo sa pulong na pinangunahan ni Trade Secretary Maria Cristina Roque nitong March 16 kasama ang 21 manufacturer ng mga produktong karaniwang ginagamit araw-araw. Sa susunod na 30 araw, inaasahang walang pagtaas ng presyo sa mga produktong tulad ng sardinas, tinapay, bottled water at mga sabon. Kasama rin sa mananatiling stable ang presyuhan ang mga pampalasa tulad ng toyo, sukat patis, processed meat at mga kandila. Samantala, tiniyak ng ilang brand ng instant noodles at canned goods na hindi rin sila magtataas ng presyo sa loob ng 60 days. May mga kumpanya rin ng kape na nangakong hindi muna magtataas ng presyo. Batay sa pinakahuling Suggested Retail Price Bulletin na inilabas ng DTI noong February 2025, saklaw nito ang 197 products o shelf-keeping units na patuloy na minomonitor ng pamahalaan. Ayon kay Roque, nauunawaan ng pamahalaan ang hirap na dinaranas ng mga mamimili, lalo na ang mga pamilyang umaasa sa limitadong kita, kasabay ng pagtaas ng gastusin ng mga manufacturer. Hangad raw nilang mapanatili ang patas at makatarungang presyo habang sinisiguro ang sapat na supply. Nagpapasalamat rin ito sa pagkikiisa ng mga manufacturer para sa kapakanan ng mamamayan. Sa huli, tiniyak ng DTI na patuloy ang pakikipagtulungan nila sa mga industriya upang mapanatiling matatag ang presyo at supply ng mga pangunahing bilihin. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Wala raw dapat ipangamba ang mamamayan dahil may nakahandang 2 milyong sako ng bigas ang National Food Authority para sa distribusyon. Sa katunayan, nakatabi na rin ang stock para sa emergency situations. Narito ang report. Tiniyak ng National Food Authority o NFA na may sapat na supply ng bigas sa bansa, kabilang ang humigit kumulang 2 milyong sako na maaari nang ilabas sa merkado. Sa isang panayam, sinabi ni NFA Administrator Larry Lacson na kung lahat ng kasalukuyang buffer stock ay magigiling, katumbas ito ng supply na tatagal ng hanggang 10.3 days o nasa 8 milyong sako ng milled rice. Sa ngayon, nasa 2.6 million sacks pa lamang ang nagigiling, kung saan 600,000 sacks ang nakalaan para sa mga nanalo sa auction. Ibig sabihin, nasa 2 milyong sako ang maaari nang ipamahagi. Upang mapanatili ang kalidad at maiwasan ang pagkasayang, ipinatutupad ng NFA ang controlled milling at rotation ng stock. Ibinebenta ang mga mas lumang supply sa pamamagitan ng auction at sa programang Benteng Bigas meron na. Dagdag pa ni Lacson, pinapabilis din ng ahensya ang paggiling ng palay upang masuportahan ang rollout ng 20 pesos kada kilo na bigas na target makatulong sa mga pamilyang kapos sa budget. Sa kasalukuyan, manual pa rin ang sistema ng monitoring ng supply habang inaasahang makumpleto ang full digitalization program pagsabit ng 2028.
Kapag ganap na itong naipatupad, magiging mas mabilis at epesyenteng proseso mula sa pagbili ng palay hanggang sa distribusyon ng bigas. Araw-araw ding nag-uulat ang mga regional at branch offices pati mga bodega ng NFA upang matiyak na balanse ang pagpasok at paglabas ng supply sa iba't ibang lugar. Giit ng NFA, hindi raw nila hinahayaang maubos agad ang supply sa murang bentahan upang masiguro na may nakalaang buffer para sa emergencies at kalamidad. Kaugnay niyan, pinapayuhan ng publiko na huwag mag-panic buying o magdagsaan sa mga kadiwa at benteng bigas centers dahil tuloy-tuloy umano ang distribusyon ng bigas sa buong bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Naniniwala ang Pampanga Business Circle na makabubuti ang sinusunod na pagtanggal o pagbawas sa buwis upang mabawasan ang epekto ng matinding dagdag presyo sa langis. Alamin ang balita sa report na ito. Nababahala raw ang Pampanga Business Circle o PBC sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa world market na nagdudulot ng dagdag pasanin sa mga pamilyang Pilipino, magsasaka, transport operators at negosyo. Ayon sa grupo, malaki ang epekto ng oil price hike sa ekonomiya dahil naapektuhan nito ang sektor ng transportasyon, agrikultura, manufacturing, logistics, paglikha ng kuryente at maging ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Pinakamatindi raw ang nararanasan ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs na patuloy na humaharap sa tumataas sa gastos sa kanilang operasyon habang nababawasan ang purchasing power ng mga pamilyang Pinoy. Bilang tugon, sinusuportahan ng PBC ang maingat at pansamantalang pagsuspinde o pagbabawas ng buwis sa langis kabilang ang excise tax, value-added tax at iba pa sa panahon ng malalang pagsirit ng presyo. Ayon sa grupo, makatutulong ang naturang hakbang upang mababa ang presyo ng petrolyo sa mga gasolinahan, mapigilan ang pagtaas ng inflation at makapagbigay ng agarang ginhawa sa mga consumer at negosyo. Gayunpaman, kinikilala rin ng grupo na mahalaga ang kita ng pamahalaan sa fuel taxes. Iminungkahi nila ang balancing approach sa pamamagitan ng mas mahusay na tax collection, kampanya laban sa smuggling, pagbawas sa mga hindi kinakailangang gastusin ng gobyerno at pagpapalawak ng mga programang pang-ekonomiya na magpapalakas sa tax base ng bansa. Hinimok din ng PBC ang pribadong sektor na makibahagi sa pagtugon sa hamon ng ekonomiya sa pamamagitan ng mas epesyenteng operasyon, optimized logistics, pagtitipid sa enerhiya at pag-iwas sa hindi kinakailangang pagtaas ng presyo ng produkto at serbisyo. Iginiit ng grupo na mahalaga ang mabilis at malinaw na polisiya ng pamahalaan sa panahon ng kawalang katiyakan sa ekonomiya upang maprotektahan ang mga mamimili at negosyo at mapanatili ang tiwala sa katatagan ng merkado. Dagdag nila, bilang mga negosyante, mamumuhunan at nagbabayad ng buwis, tungkulin nilang magbahagi ng mga makabulahang rekomendasyon sa polisiya na makatutulong sa kapakanan ng komunidad at ang buong bansa. Kaugnay niyan, nanawagan ng PBC sa national policymakers na isaalang-alang ang mga hakbang na ito sa mas malawak na estratehiya para maibsan ang epekto ng tumataas sa presyo ng langis, maprotektahan ang kabuhayan at mapanatili ang paglago ng ekonomiya. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Hinimok ng Department of Migrant Workers ang mga kababayan nating OFW sa Middle East na huwag mag-post sa social media ng mga missile attacks sa rehiyon. Alamin ang report kay Raymond Tasoy. Nagpaalala ang Department of Migrant Workers sa mga overseas Filipino workers na iwasan ang pagpapost o pagbabahagi ng mga larawan, video at iba pang online content kaugnay ng mga pag-atake sa kanilang host countries sa gitna ng umiigting na tensyon sa Middle East. Ayon sa ahensya, inilabas ang paalala matapos maaresto ang ilang OFW sa United Arab Emirates dahil umano sa pag-upload ng mga video ng mga nangyaring missile attack sa social media. Binigyang diin ng DMW na mahalagang sumunod ang mga manggagawa sa umiiral na security protocols at batas ng kanilang pinagtatrabahuhang bansa. Nauna nang kinumpirma ng Philippine Embassy sa UAE ang pagkakaaresto ng dalawang OFWs at ang kasalukuyan nilang kinaroroonan. Humiling na ang embahada ng consular visit habang patuloy ang pagbibigay ng legal assistance sa mga naarestong OFWs.
Nakipag-ugnayan na rin umano ang Migrant Workers Office sa Abu Dhabi sa mga pamilya ng mga apektadong Pilipino upang ipabatid ang suporta ng gobyerno. Samantala, nauna nang inanunsyo ng UAE Attorney General's Office na may kabuang 25 individuals mula sa iba't ibang nasyonalidad ang naharap ngayon sa agarang paglilitis matapos magbahagi ng mga imahe ng kaguluhan online. Paliwanag ng mga otoridad, maaaring magdulot ng takot sa publiko at makompromiso ang seguridad ng bansa dahil sa ganitong mga post. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap sa iba pang mga balita. Humarap sa Tokyo Summit si Senator Bam Aquino kasama ang mga pambansang lider upang talakayin ang katatagan ng presyo ng langis at pagpapalakas ng seguridad sa rehiyon. Narito ang report. Nagsilbing boses ng Pilipinas sa Tokyo Summit si Senator Bam Aquino kasama ang hanay ng mga kilalang leaders sa inaugural Asian Leaders Roundtable na ginanap nitong March 10. Kabilang si Senator Aquino sa itinatag na Coalition of Certainty, isang alyansa na layong protektahan ng mga bansa sa Asia mula sa geopolitical bullying at harapin ang epekto ng sigalot sa Middle East at sa tumataas na presyo ng langis at ekonomiya ng rehiyon. Bilang sole Filipino delegate, nakipagtulungan si Aquino kina dating Japanese Prime Minister Fumio Kishida, dating Indonesian President Susilo Bambang Yudhoyono at iba pang leader mula Asia, Europe at Amerika. Pinili si Aquino ng The Genron NPO at ng Advisory Council nito dahil sa kanyang kakayahan sa Track 2 Diplomacy, isang papel na nagpapahintulot sa senador na makipag-ugnayan sa pandaigdigan at mag-impluwensya sa pambansang pulisiya sa pamamagitan ng mga iniaakdang batas. Sa maikling mensahe, binigyang diin ni Aquino na may potensyal ang Asya na magtakda ng pamantayan para sa isang bagong anyo ng multilateralism, batay sa rules-based regional partnership at magtataguyod ng katatagan at kapayapaan. Suportado ni Co-Chair Fumio Kishida ang pananaw ni Aquino na nagpapaalala na ang pananatiling tahimik ay hindi nangangahulugang neutral at ang hindi pagkilos ay maghahatid sa maliliit na bansa sa ilalim ng pinakamakapangyarihang bansa. Bagamat ang usapin ay mataas na antas ng diplomasya, nananatiling nakatuon si Aquino sa kapakanan ng mga pamilyang Pilipino at mamamayan ng Asya, lalo na sa epekto ng Middle East conflict sa supply chain. Nakipag-ugnayan ng senador sa mga kilalang leader sa pananalapi, kabilang sina dating Indonesian Finance Minister Sri Mulyani Indrawati at dating Bank of Thailand Governor Theresa Wattanagase. Nagpahayag din si Aquino ng positibong pananaw na maaaring maging pangunahing puwersa ang Asya sa pagtataguyod ng innovation, cooperation at sustainability. Kumpiyansa raw ang mambabatas na kayang itaguyod sa rehiyon ang mga pagsulong sa mahalagang sektor tulad ng digital technology, manufacturing, healthcare at sustainability. Aisal Fernando, CLTV 36 News. Inirekomenda ng Department of Labor and Employment o DOLE ang pagpapatupad ng flexible work schemes sa mga pribadong kumpanya kasabay ng tumataas sa presyo ng langis. Bukod sa makakatipid sa operasyon, makabubuti rin umano ito sa kalagayan ng mga manggagawa. Alamin ang detalye sa balitang ito. Pinapaalalahanan ng Department of Labor and Employment o DOLE ang mga pribadong kumpanya na isaalang-alang ang flexible work arrangements gaya ng 4-day work week at work from home setup. Layunin nitong makatipid sa gastos ng operasyon at mapabuti ang kalagayan ng mga manggagawa, lalo na sa gitna ng mataas na presyo ng pamasahe at langis. Sa ilalim ng compressed work week, maaaring hatiin ang 40 oras sa trabaho sa 4 na araw imbis na 5. Ibig sabihin,
Mas hahaba ang oras ng trabaho mula Lunes hanggang Huwebes kapalit ng walang pasok tuwing Biyernes na nagbibigay din ng dagdag na oras sa pamilya. Sa work from home arrangement naman, maaaring pumasok on-site ang empleyado mula Lunes hanggang Huwebes at magtrabaho na lamang sa bahay tuwing Biyernes depende sa uri ng trabaho. Ayon kay DOLE Assistant Secretary Leonard Constantine Serrano, voluntaryo at dapat pagkasunduan ng employer at empleyado ang ganitong setup at hindi dapat mabawasan ng sahod o benepisyo alinsunod sa Labor Code. Matagal nang may umiiral na patakaran ng DOLE hinggil sa flexible work arrangements mula sa mga advisory noong 2004, 2009 at 2010 hanggang sa Republic Act 11165 o Telecommuting Act at Department Order No. 237 na inilabas noong 2022. Gayunpaman, aminado ang DOLE na hindi lahat ay kaya magpatupad ng ganitong kaayusan sa mga industriya tulad ng agrikultura, pagmimina at manufacturing na nanatiling mahalaga ang pisikal na presensya ng mga manggagawa. Ngunit ayon kay Bureau of Working Conditions Director Alvin Curada, pangunahing benepisyo sa ganitong kasunduan ng pananatili ng sahod at benepisyo ng empleyado kahit magbago ang schedule ng trabaho. Dagdag pa ng DOLE, ang mga kumpanyang magpapatupad ng flexible schemes ay kailangang magsumite ng ulat sa kanilang online portal para sa monitoring ng ahensya. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magtipid sa enerhiya at bawasan ang paggamit ng petrolyo sa gitna ng oil price hike. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nakakasana ang PNP personnel at iba pang force multipliers para sa isasagawang Oplan Ligtas Sumvac simula March 29. Titiyakin ng mga otoridad na maging ligtas ang taong bayan sa kanilang pagbabakasyon at paggunita ng iba't ibang okasyon. Narito ang report. Magpapakalat ng halos 55,000 pulis at force multipliers sa buong bansa ang Philippine National Police o PNP simula March 29 upang tiyakin ang seguridad ng mga biyahero ngayong Semana Santa at summer vacation. Tatagal ang deployment hanggang May 31 sa ilalim ng Oplan Ligtas Sumvac 2026. Sa isang press briefing sa Camp Crame, sinabi ni Colonel Annaliza Macapinlac, Hepe ng Public Safety Division ng Directorate for Operations ng PNP, nasa 54,989 na personnel ang ipakakalat. Sa bilang na ito, mahigit 36,000 ang mula sa PNP, mahigit 4,000 mula sa augmented units at lampas 14,000 mula sa auxiliary groups at force multipliers. Pangunahing hakbang ng pulisya ang pagpapatibay ng kanilang presensya sa strategic areas upang mapigilan ng krimen at agad na matugunan ang pangangailangan ng publiko. Bagamat wala pa raw na italang partikular na banta sa seguridad, mananatiling nasa heightened alert ang mga unit bilang bahagi ng paghanda sa inaasahang dagsa ng mga biyahero. Dagdag pa ng opisyal, magsasagawa rin ng Police Community Relations Units ng information campaign upang paalalahanan ng publiko sa safety protocols. Inatasan naman ng PNP Anti-Cybercrime Group na paigtingin ng cyber patrolling laban sa online scams gaya ng peking travel offers at bogus bookings. Samantala, inutusan din ng lahat ng police regional officers sa magsagawa ng inspeksyon at mobile patrols sa mga mataong lugar gaya ng mga bus terminal, pantalan, paliparan at iba pang transport hubs. Karaniwang tumataas ang bilang ng mga biyahero tuwing summer dahil sa school break, family reunions, bakasyon sa mga resort, beach at iba pang tourist destinations. Kasabay rin ang panahong ito ang ilang mahalagang pagdiriwang sa bansa tulad ng Philippine Veterans Week, Araw ng Kagitingan, Labor Day, Flores de Mayo at ang paggunita sa Holy Week. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isinusulong ng Commission on Human Rights ang full reparation, pagkilala at paghingi ng tawad sa mga Malaya lolas na biktima ng pang-abuso ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Nilinaw ng komisyon na patuloy ang pakikibakan ng mga biktima para sa hustisya at pangmatagalang benepisyo. Narito ang balita. Nanawagan ng Commission on Human Rights o CHR ng full reparation, opisyal na pagkilala at formal na paghingi ng tawad para sa Malaya lolas
ang mga Pilipinang biktima ng sexual slavery noong panahon ng pananakop ng Hapon sa World War II. Sa inilabas sa Gender Ombud Policy Advisory, iginiit ng CHR na ang pagbibigay ng hustisya sa mga nakatatandang survivor ay isang agarang obligasyon sa karapatang pantao na dapat tugunan ng pamahalaan. Ang panawagan ay kasunod ng naging pahayag noong March 2023 ng United Nations Committee on the Elimination of Discrimination Against Women na nagsabing hindi sapat ang naging tugon ng Pilipinas sa diskriminasyon at paghihirap na dinanas ng mga biktima. Ayon sa CHR, ang reparation ay hindi lang simpleng tulong pinansyal. Isa itong obligasyong nakabatay sa international law at sa mga pangako ng bansa sa ilalim ng CEDAW. Bilang Gender and Development Ombud sa ilalim ng Magna Carta of Women, binigyang diin ng komisyon ang pangangailangan ng isang komprehensibong programa ng reparasyon na magbabalik ng dignidad sa mga survivor. Kabilang sa mga inirekomenda ang paglikha ng isang nationwide reparations program, pangalaga sa mga makasaysayang lugar tulad ng Bahay na Pula sa Pampanga at pagsasama ng kasaysayan ng mga biktima sa national curriculum. Bagamat kinilala ng CHR ang mga hakbang ng pamahalaan, kabilang ang pagbuo ng Interagency Technical Working Group at paglabas ng Joint Memorandum Circular 2025-1 para sa humanitarian aid, binigyang diin nito na kinakailangan ang mas matibay at pangmatagalang batas. Partikular na hinikayat ng CHR ang pagpasa ng isang state-sanctioned reparations program at tuloy-tuloy na serbisyong medikal at psychosocial sa mga natitirang survivor na karamihan ay nasa katandaan na. Ang Malaya Lolas ay binubuo ng mga kabaihang naging biktima ng sexual slavery ng mga sundalong Hapones. Ilang dekada na silang nananawagan ng pagkilala at kompensasyon para sa sinapit nilang karahasan. Nag-ugat ang kanilang laban sa insidente sa Mapaniki, Candaba, Pampanga noong November 23, 1944 kung saan dinala ang mga biktima sa Bahay na Pula at sumailalim sa pang-aabuso. Noong 1997, formal silang nag-organisa upang ipaglaban ang kanilang karapatan. Dumanas ng kabiguan ng kanilang kaso nang ibasura ito ng Supreme Court of the Philippines noong 2010 at 2014. Dahilan upang dalhin nila ang usapin sa CEDAW noong 2019. Nagbunga ito ng makasaysayang desisyon noong 2023 na kumilala sa paglabag ng pamahalaan sa karapatang pantao ng mga biktima na nagresulta sa pagbibigay ng tulong noong 2024 at pagbuo ng Technical Working Group. Sa kabila nito, iginiit ng CHR na hindi pa tapos ang laban. Panawagan nila na lumipat mula sa pansamantalang tulong patungo sa isang ganap at permanenteng programa ng reparasyon upang maibigay ang hustisya, pagkilala at dignidad na matagal nang ipinaglalaban ng Malaya Lolas. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. At nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Kung sawa ka na sa paiba-ibang sakay o akyat baba na biyahe papuntang airport, may good news para sa mga biyahero. May bago ng diretsong point-to-point bus mula PITX papuntang Clark International Airport. Alamin ang detalye sa report na ito. Mas pinadali na ngayon ang biyahe mula Metro Manila at kalapit probinsya matapos ilunsad ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ang bagong direct point-to-point o P2P bus route papuntang Clark International Airport o CRK. Sinimulan na ang operasyon nitong Martes, March 17 gamit ang mga deluxe bus ng Genesis Transport. Layunin nitong bigyan ng mga pasahero ng mas komportable, mas maayos at mas diretsyong biyahe papunta at papalik ng airport. Dinaluhan ng mga opisyal mula PITX, Clark International Airport, Genesis Transport at LTFRB ang paglulunsad na sinimulan sa isang blessing at ribbon-cutting ceremony nitong Lunes, March 16. We never envisioned PTEX just to be a bus terminal. We've always wanted to connect our passengers seamlessly across all modes of transport, whether it's rail, whether it's sea, and of course, whether it's to the airways as well.
Ayon sa PITX, malaking tulong ang rutang ito para sa mga pasaherong gustong umiwas sa abala ng palipat-lipat na sakay, lalo na ang mga may flight sa Clark. Para naman sa pamunuan ng CRK, dagdag ginhawa ito sa mga biyaherong mula Metro Manila na nais dumiretso sa paliparan. This new service is more than just a transportation option. It is a testament to our promised accessibility, convenience, and seamless travel for our passengers. By bridging the distance between Southern Metro Manila and Clark, Genesis Transport is helping us bring the airport closer to the people, ensuring that every journey begins and ends with ease and comfort. Samantala, tiniyak ng Genesis Transport na prioridad nila ang ligtas at komportableng biyahe para sa mga pasahero sa ilalim ng bagong serbisyo. Narito ang pamasahe para sa bagong ruta mula Clark International Airport hanggang PITX, 520 pesos para sa Joy Bus at 480 pesos naman para sa regular deluxe bus. Kung mula naman sa SM Clark hanggang PITX, 490 pesos ang Joy Bus at 460 pesos ang regular deluxe bus. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nabiyayaan ng tig 10 kilong bigas ang libo-libong tricycle drivers sa 3 lugar sa Mabalacat City, bunsod ang mataas sa presyuhan ng produktong petrolyo. Tig 10 kilo ng bigas ang tinanggap ng libo-libong tricycle drivers mula sa Mabalacat City, LGU nitong March 18 bilang tulong sa pang-araw-araw nilang pangangailangan, lalo na ngayong mataas ang presyo ng gasolina. Pinangunahan ni Mabalacat Mayor Jel Aquino ang pamamahagi sa Barangay Dukit, Marcon sa Dawu at Lacandula. Sa tala ng LGU, mahigit 3,000 tricycle drivers ang nakinabang sa programa. 646 na tsuper mula sa Barangay Dukit at 1,165 mula sa Marcons ang nakatanggap ng bigas. 1,592 naman sa Barangay Lacandula ang nauna nang nabigyan ng tulong. Ayon kay Aquino, layo rin ang inisyatiba na maibsan ang epekto ng matinding oil price hike na direktang nakakaapekto sa budget ng mga pamilyang umaasa sa arawang pasada. Kaugnay niyan, lubos na nagpapasalamat ang mga nakatanggap ng tulong. Hindi lang daw ito dagdag sa supply ng kanilang pagkain, kundi magbibigay rin ng kaunting ginhawa sa araw-araw nilang gastusin. Samantala, nakatakda namang isunod sa listahan ng mga benepisyaryo ang mga jeepney driver. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagpulong ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 3 para paghandaan ang anumang kalamidad at sakuna sa Central Luzon. Napag-usapan rin ang mahalagang aktibidad tulad ng ASEAN Summit na isasagawa sa Clark. Nagsagawa ng first quarter full council meeting ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 3 nitong Martes, March 17 sa Sakop Efata Development Center, City of San Fernando. Tinalakay rito ang mahalagang update at para higit na palakasin ang disaster preparedness at resilience sa Central Luzon. Kabilang sa mga naging paksa ang ulat ng mga Vice Chairperson hinggil sa 4 na thematic areas ng Disaster Risk Reduction and Management. Ito ang prevention and mitigation, preparedness, response at early recovery. Inilahad din ng mga opisyal ang mga nagawa at patuloy na programa ng mga ahensya para mapalakas ang kahandaan sa sakuna at kalamidad sa rehiyon. Nagbigay naman ng climate outlook ang Pag-asa bilang gabay sa paghahanda at pagpaplano sa mga susunod na buwan, lalo na sa harap ng posibleng epekto ng pabago-bagong panahon. Ininatag sa konseho ang mga pangunahing aktibidad at inisyatibo ng RDRMC3 at OCD3 para sa 2026 na nakatuon sa pagpapatibay ng kakayahan ng rehiyon sa disaster response. Nagkaroon din ng talakayan sa ilang usapin kabilang ang paghahanda para sa ASEAN-related activities sa Clark, pagturing sa mga kampo at military reservations bilang permanent danger zones, at manghakbang para matiyak ang supply ng enerhiya kasama ang contingency measures na ibinahagi ng Department of Energy Luzon Field Office. Ang RDRMC3 na may mandatong mga siwa ng mga programa sa Disaster Risk Reduction and Management sa Central Luzon ay patuloy umanong nagsasagawa ng regular na pagpupulong upang mapalakas ang koordinasyon, palitan ng impormasyon at sama-samang pagkilos tungo sa mas ligtas at matatag na komunidad sa rehiyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo.
Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Kasabay ng paggunita ng Fire Prevention Month ngayong Marso, isinagawa ng Laos Group of Companies ang isang seminar na layong palakasin ang kaalaman at kahandaan ng mga empleyado sa tamang pagtugon sa sunog at lindol sakaling magkaroon ng sakuna. Si Raymond Tasoy ang magbabalita. Sunog at lindol. Dalawa lamang ito sa mga sakunang kinatatakutang mangyari ng lahat. Kapag hindi napaghandaan at kulang sa kaalaman, maaari itong magdulot ng matinding pinsala at maging banta sa buhay ng sinuman. Kaya naman itong Huwebes, March 19, nagsagawa ng seminar sa Fire Safety at Earthquake Preparedness ang Laos Group of Companies o LGC sa Carwell Training Center sa City of San Fernando, Pampanga, kasabay ng paggunita ng Fire Prevention Month ngayong Marso. Dinaluhan ito ng mga empleyado ng Laos Group mula sa iba't ibang dealerships at affiliates, habang ang ilan namang nasa malalayong lugar ay nakibahagi sa pamamagitan ng online platform. Layunin ng aktibidad, napalakasin ang kaalaman at kahandaan ng mga empleyado sakaling magkaroon ng emergency tulad ng sunog o lindol. Tinalakay rito ang iba't ibang hazards na maaaring maranasan sa oras ng sakuna, pati na ang tamang safety measures, evacuation procedures, at wastong pagtugon upang maiwasan ang panic at mapanatili ang kaligtasan ng lahat. Ayon sa Bureau of Fire Protection Central Luzon, nakatuwang sa aktibidad, mahalaga ang tamang mindset sa pagharap sa ganitong mga sitwasyon. Dagdag pa ng BFP, isa sa mga karaniwang pagkakamali ng publiko sa oras ng sakuna ay ang labis na pagpapanik na nagiging sanhi ng maling desisyon at mas malaking panganib. Binibigyang diin nila na magkaugnay ang kakulangan sa gagamitan at kaalaman pagdating sa disaster response. Sa kasalukuyan, patuloy ring pinaiigting ng BFP ang kanilang fire safety inspections, kabilang ang paggamit ng body cameras upang mas maging transparent ang proseso at matiyak na sumusunod sa safety standards ang mga establishmento. Pagdating po sa fire safety inspection, chine-check po kasi namin yung building or the establishment yearly po yan para po sa fire safety. So ang ginagawa po namin, nakasuot na po ng mga body cameras. So para po sa public, para malaman po nila yung mga dapat na taglayin po ng kanilang building pagdating po sa fire safety para makaiwas po tayo sa sunog. May paalala naman ang ahensya sa publiko hinggil sa mga inuuna muna ang pagla-live sa Facebook ng mga sunog kaysa i-report sa mga kinauukulan. Isa po yan sa mga pagkakamali po ng public minsan. No? So kagandahan po, bago po kayo mag-live or mag-report po ng pagdating po dyan sa ating mga FB, no? So dapat tumawag po muna tayo ng mga bumbero po natin para maagap po ang ating responde. Marami po tayong maisasalbang property at higit sa lahat wala pong buhay na masasayang. Para naman sa Laos Group, bahagi ng kanilang advokasya ang pagtataguyod ng kaligtasan, hindi lamang sa negosyo, kundi pati sa kapakanan ng kanilang mga empleyado at kliyente. Ayon sa pamunuan, responsibilidad ng bawat isa ang pagiging handa sa anumang sakuna. Yeah, so I mentioned kanina during my opening remarks, no, preparedness, it's not just for the few, no, it's for everyone's information and safety, no. So makakatulong yan doon sa mga employees natin, and at the same time, let's take responsibility and accountability sa mga matutunan natin today, because hindi natin alam, one day we might be using this sa mga hindi natin inaasahan na mga earthquake or fire. Patunay raw rito ang naging karanasan ng kumpanya noong 2019 earthquake, kung saan nanatiling ligtas ang mga empleyado dahil sa maayos na evacuation plan at sapat na kaalaman. Noong the year 2019, around month of April, nagkaroon tayo ng earthquake. And then dahil po sa guide ng Laos Group at ng company namin, naging safe po yung mga empleyado dahil well-informed kami kung anong dapat gawin, kung saan pupunta, and complete din po kami sa mga emergency exit and evacuation plan. And gratefully, wala po nasaktan and wala po kami mga anything, even the minor injuries is wala po kami. Matapos ang seminar, nagsagawa rin ng actual fire quenching at familiarization activity kabilang ang tamang paggamit ng fire extinguisher. Sa pamamagitan ng patuloy na pagsasanay at tamang kaalaman,
Umaasa ang Laos Group at BFP na mas magiging handa ang bawat isa sa pagharap sa sakuna dahil sa pag-iwas sa sunog at panganib. Hindi nag-iisa ang bawat Pilipino. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Pinakawalan ng DNR katuwang ng iba't ibang sektor ang 70 bagong pisang pawikan sa baybayin ng San Felipe, Zambales. Nakikasakatuparan raw ang ganitong conservation programs sa pamamagitan ng pagtutulungan ng pamahalaan at ng komunidad. Naritong report. Isang makabuluhang tagpo ng pag-asa para sa kalikasan ang nasaksihan matapos pakawalan sa dagat ang humigit kumulang 70 bagong pisa na pawikan o olive ridley sea turtle hatchling sa baybayin ng Barangay Maloma, San Felipe, Zambales. Patunay raw ito na tuloy-tuloy pa rin dumadami ang mga pawikan sa coastal areas ng lalawigan. Pinangunahan ng aktibidad ng Department of Environment and Natural Resources, katuwang ang Lawag Integrated Fisherfolk Association at ang Sangguniang Kabataan ng Barangay Maloma. Maingat raw na binantayan at pinrotektahan ang mga pugad ng pawikan sa buong nesting season upang matiyak na ligtas na makakarating sa dagat ang mga baby pawikan. Kaugnay niyan, nagpasalamat si DNR Regional Executive Director Ralph Pablo sa mga ahensya, organisasyon at volunteers na tumulong mula sa pangitlog ng mga pawikan hanggang sa matagumpay na pagpapakawala ng hatchling sa karagatan. Anya, ipinapakita ng naturang gawain na nagtatagumpay ang pangalaga sa kalikasan kapag nagkakaisa ang pamahalaan at komunidad. Nakiisa rin sa aktibidad ang mga opisyal ng pamahalaang bayan ng San Felipe, Municipal Environment and Natural Resources Office, Sangguniang Barangay ng Maloma, Philippine National Police, Philippine Army, pati na rin ang ilang turista at resort owners. Ang olive ridley sea turtles ay karaniwang nangingitlog sa mga baybayin ng Zambales mula Nobyembre hanggang Abril, partikular sa mga bayan ng San Narciso, San Antonio at Botolan. Sa rehiyon, may ipinatutupad na conservation programs tulad ng Pawi Care sa San Antonio na nagmomonitor at nagpoprotekta sa mga pugad ng pawikan hanggang sa mapisa ang mga itlog. Ayon sa mga eksperto, mahalaga ang presensya ng mga pawikan dahil indikasyon ito ng malusog na ecosystem sa karagatan. Sa ilalim ng Republic Act No. 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act, may higpit na ipinagbabawal ang pananakit, panghuhuli o pagkuha ng itlog ng pawikan dahil kabilang ito sa mga protektadong wildlife species sa bansa. Maaring maharap sa pagkakakulong o multa ang sinumang lalabag sa naturang batas. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ilang pamantasan sa Central Luzon na naging top performers sa katatapos lamang ng February 2026 Criminologist Licensure Examination batay sa inilabas na resulta ng Professional Regulation Commission. Alamin natin kung sino-sino sila sa report na ito. Nangibabaw ang ilang kolehiyo at pamantasan sa Central Luzon sa February 2026 Criminologist Licensure Examination batay sa resultang inilabas ng Professional Regulation Commission o PRC nitong March 13. Pumuesto sa rank 1 ang Tarlac State University para sa mga paaralang may 51 to 100 examinees matapos italang 100% passing rate kung saan lahat ng 93 takers ang pumasa. Rank 1 din ang Concepcion Holy Cross College sa Tarlac para sa mga paaralang may 30 to 50 examinees matapos pumasa ang lahat ng kanilang 39 examinees. Nasa rank 5 naman ang Araul University sa Cabanatuan City, Nueva Ecija para sa mga paaralang may 200 or more examinees. Nakakuha ang pamantasan ng 91.05% passing rate matapos pumasa ang 234 out of 257 examinees. Kasama rin sa listahan ng Wesleyan University Philippines sa rank 7 ng mga eskwelahang may 30 to 50 examinees. Nakakuha sila ng 90.63% passing rate mula sa 32 takers kung saan 29 ang pumasa. Hindi rin nagpahuli ang Jose C. Feliciano College Foundation sa Mabalacat City, Pampanga sa rank 8 na may 88.10% rating. 37 naman mula sa 42 examinees nila ang matagumpay na pumasa. Samantala, nanguna sa overall ranking si Kim Errol Lauyan Bateresal ng Lanao School of Science and Technology sa Lanao del Norte matapos magtala ng 93.05% rating ayon sa PRC. Sa kabuuan,
30,320 o 66% out of 45,936 na kumuha ng February 4 to 6 criminologist licensure exam ang nakapasa. Kasama si Raymond Tasoy, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Umani ng sigawan at palakpakan ng street dance competition ng Castillejos Ako Festival 2026 matapos magtagisan ng galing sa sayaw ang 14 na barangay sa makuling na parada sa mga lansangan ng bayan. Alamin ang mga kaganapan sa report ni Rainiela Tugay at Vin de la Peña. Sigawan, palakpakan at energy-filled performances ang bumuo ng makulay at masayang street dance competition ng Castillejos Ako Festival 2026 sa Zambales nang pumarada ang 14 na koponan mula sa iba't ibang barangay. Naganap ang paligsahan nitong linggo, March 15. Suot ang kani-kanilang bright and creative costumes at props, pinamalas ng mga mananayaw ang kanilang galing at modern choreography. Sa bawat indak at kumpas ng musika, ipinakita ng mga kalahokang sigla at pagkakaisa ng kanilang komunidad dahilan upang lalo maging buhay ang festival at mapabilib ang mga manonood. Sa huli, muling nasungkit ng barangay Nagbayan ang kampyonato na nagbigay sa kanila ng back-to-back na panalo. Pumangalawa naman ang barangay Nagpunga habang third place naman ang barangay San Agustin. Wala namang umuwing luhaan dahil lahat ng sumali ay nakatanggap ng tig-60,000 pisong consolation prize. Sa pamamagitan ng street dance, muling ipinamala sa mga taga-Castillejos ang kanilang talento, pagiging malikhain, gayon din ang diwa ng pagkakaisa sa pagdiriwang ng kanilang pista. Kasama si Rainiela Tugay, Vin de la Peña, CLTV 36 News. At sa mga balit ng nakalat ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X o daring Twitter at CLTV 36. Sa Instagram at CLTV 36 Official. At sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung naisumbalikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.